So yun, magandang hapon mga lods. Mayroon tayong customer dito, Ford Ranger 2020 model. So ang issue niya mga lods, ang reklamo ng may-ari is palyado. Tsaka nanginginig yung makina niya. Ayan o, pag ini-RPM nyo, marinig yung knock noise. So tingnan natin, na-check ko na to kanina. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung magiging dahilan ng pagka-palyado niya. So tara, samahan nyo ako. Tingnan natin doon sa makina. Okay? Ford Ranger nga pala mga lods. Yan. So, ang issue niya, yan. Ito yung injector. Yan. Itong uno at saka dos na ito, hindi gumagana. Kaya mga lods, sabi nila niya, tulong tingin sa akin. Wala siyang reaction ng makina. Ganyan pa rin. So, gumagana pa rin siya. Yan yung mapalag, masyado mapalag yung makina. Yan. So, tanggal na yung sakit ng injector. Ayan na, injector yan. Hindi nag-respond ang makina. Yan, so tanggalin natin yung plug to. Yan, may lakyan dito. So, ilahin na natin. Yan, yun, nag-respond. Yan, nag-respond, so masyado na umalog. Iba na yan, Dar. Yan, mga lods. Wala sang check engine, ha. Kaya minsan nakakalito pag nag-diagnose tayo. Wala lang check engine. So, kakabit natin yung palag na yan. Masyado ng palag. Kasaksak ko na ang sakit ng number 2. Yun. Oh, see? Yan ka mga lods. Yan ang pag-testing ng sira injector. In-scan ko, wala akong nakitang code. So nakita ko, at nag-try na ako ng visual checking sa injector niya. Okay, mga lods, yan.